Guys, papakita ko lang itong motor ko na ayaw umandar pagka naka-neutral. Yan, malakas yung baterya niya. Pero pagka pinindot ko yung starter switch, ayaw. Parang walang kuryente papunta sa starter. Pero kapag nakapiga naman yung clutch niya, ito, tapos naka-start ko, aandar naman siya. Yun. So ngayon alamin ko kung bakit ganito. So guys, ang suspect ko dito kung bakit ayaw umandar ay yung neutral diode. Nakasira na siya. Kasi pag naka-clutch siya, umaandar. Pero kapag naka-neutral, hindi siya umaandar. So, check natin yung diode niya. Ayan. Wala siyang diode, hindi talaga ito andar. Parang ganyan ang nangyari kasi walang diode. Kung naka-clutch naman siya, ayan, ipit ko lang muna. Andar yan kahit walang diode. Ulit, start ulit. Wala. So subukan kong i-direct ang connection ng diode nito. So guys, napansin ko lang dito sa pin ng diode fuse box, yung pin dito para sa diode ay walang tawag nito, corroded na siya. Kaya siguro minsan nawala yung kuryente niya. So lilinisin lang natin. So guys, try natin na lilinisan lang yung fuse box. Pati na yun sa may diode niya. Kasi kita ko corroded na siya. Yan. Linisan lang yung switch box, fuse box. Kasi corroded na ang mga pins. Ito nga pala, meron tong degreaser.
Ayan, tutunawin niya yung ano, corrosion. Mikos. Yan guys, tapos na malinis. Nalinisan ko na yung fuse box. Tsaka nawala na yung corrosion sa mga pins. Ngayon ibabalik ko na install ang diode. Ayan. Yan na siya, na-install na. Ngayon, subukan natin paandarin kung aandar na siya. Yun guys, umandar. One click. Ulit natin. Yun lang ang problema guys, no? Yung mga pins ng fuse box at saka yung nandito na yung diode niya, yung pin ng diode ay may mga corrosion, kaya yung daloy ng kuryente ay nahihirapan makatawid papunta sa starter kapag naka-neutral. Ito yung purpose niyan, diode ng neutral, para hindi ilaw yung neutral indicator light kapag naka-engage na. Yan. Try natin ulit. Subukan natin galawin yung iingansa natin, tapos neutral. Yan. Siyempre hindi ito aandar. Yan. Ayan, ibalik natin sa neutral. Ayan, naka green ang neutral indicator. Yun, suabe, mandar na siya. So ang salarin, hindi pala sira yung diode, ano lang pala, may corrosion yung mga pin dito sa fuse box. So kailangan lang linisin natin to kasi katagalan nagkakaroon ng corrosion. Hindi na makadaloy ng tama ang kuryente. So yan lang guys, please subscribe and share this video para malaman ng iba may kaparehas na